Kakaiba mga kaprobinsya. Ayan. Parang ano, sinauna ng sasakyan. Pero, kung may jowa ka, ayan o. Maglagay kayo dyan ng upuan, mesa o. Timpla kayo ng kape. Wow. Ayun o, kagaya ng dalawang yun o. Sarap dito mga kaprobinsya. Para sa akin, ito yung isa sa pinakadabis na bypass road. Bukod na napabilis yung biyahe mo, nakaiwas ka sa heavy na traffic, ay mayroon ka pang bonus na napakagandang mga views. Yun mga kaprobinsya, nandito tayo ngayon sa may Candelaria. Yan. At eto, tingnan nyo mga kaprobinsya, puro yelo at tula. Ibig sabihin yan mga kaprobinsya, ay napaka-traffic ng Candelaria ngayon, Kaya dito tayo dadaan ngayon sa kanilang bypass road. Yan. At dyan natin yung iniwanan mga kaprobinsya, yung ating iniwan na 200 pesos. Nawala na mga kaprobinsya. Siguro may nakakuha na, Kaso lang ay hindi siya nag-comment. Dyan yung sa may poste na yun mga kaprobinsya, Siguro umingi lang siya doon. Tapos nakita niya yung inipit natin doon. Kasi parang ihian kasi yung pinaglagyan natin mga kaprobinsya Kaya siguro pag ihi niya, andito lang yung sa gilid. Nakita niya yung ating nilagay. Pero okay lang. At least para din naman sa kanila yun, kahit hindi man siya mag-comment, kung sino man yung nakakuha, yan, shoutout sa'yo. Kung mapanood mo to, sana mag-comment ka na lang. Yan. At shoutout sa'yo at congratulations na rin, Yan. At ngayon mga probinsya ay dito tayo sa bypass road ng Candelaria at napaka-traffic. At naisip ko mga probinsya na dito na lang dumaan sa kanilang bypass road. Tingnan natin kung mabilis ba tayo o wala bang traffic talaga dito. Kasi doon, sabi nila napaka-traffic, sobrang traffic. Sana dito walang masyadong traffic, para mas mabilis tayong makarating kasi medyo hapon na. Kung napapansin nyo, medyo madilim-dilim na. Yan. 5:40 na ng hapon. Sana hindi na tayo matraffic. Kaya dito tayo dadaan, mukhang wala kang traffic dito mga kaprobinsya. Tuloy-tuloy lang tayo. Wow. Ito ang bypass road na napakalaking tulong mga kaprobinsya para sa akin. Napakalaking tulong itong bypass road na ito. Kasi kapag doon ka dadaan ngayon sa Candelaria, ganitong hapon na, nako, aabutin ka ng siyam-siyam dyan. Pero dahil meron dito ganito, wow, mapapabilis yung biyahe mo. Ito yung masasabi kong pinakagamit na bypass road, pinakamagandang bypass road. Kasi tingnan mo, napakalawak, walang masyadong sasakyan, at kumpleto sa signage. Yan lang mga baboy. Ayan Naku po, mukhang last video na ngayon. Wawa naman kayo. Kuya siya hindi nyo na yung mga natitira nyong life. Hindi biyahe kayo dito mga kaprobinsya. Bago kayo umabot sa Candelaria, dito na kayo dumaan. At sure ball mga kaprobinsya, napakabilis nyo. Napaka smooth ng biyahe. Tapos may makikita pa kayo mga ganyang view. Here. Hapon nga lang kaya hindi nyo ma-appreciate. Medyo madilim-dilim na kasi. Pero kapag kayan ay umaga, makikita nyo napakaganda rito. Napaka-smooth ng daan. Tapos meron ka pang madadaanan na ganyan. Wow. Mga ganyan. Mga pang Instagramable. Wow. Ito may matibag resong. Pwede pa kayo mag-ano yan. Ganyan naman. Wow. Solid. Hindi nyo lang masyadong makita mga kaprobinsya, hindi masyadong ma-appreciate yung view dahil hapon na kasi. Padilim na. Pero kung umaga yan, sulit yan mga kaprobinsya.
Sarap magtambay sa mga ganitong lugar, mga kaprobinsya, pagkahapon, you know? Ano? Tingnan naman. Dito, kung dito ako nakatira, madalas tambay ako dito. Parang ano nga, ang sarap na kapag alis ng problema pagka ganitong mga lugar ang pagtatambayan mo, you know? Ayan. Wow. Wow, wow, wow. Sarap sa mata. Sarap tumambay dito, maglagay ka dito ng ano, upuan. Yan, oh. Napakaganda. Ganda ng lugar na to. Gusto yun, may natatanong ang mga baka, ganyan, tapos palayan. Wow. Dito mga probinsya. Lipat lang tayo dito. Ito. Kakaiba mga probinsya. Ayan. Mga sinaunang sasakyan. Mga sasakyan siguro yan ng mga militar dati. Ayan. Wow. Ayan na. Saan tayo? Ayan na natin. Ayan na. Ayos ah. Hindi ko sure kung ano ba to, no? Gumagana. Pero siguro gumagana yan, no? O, diba? Ganda, no? Tapos yan, may kainan dyan. Siguro mga sikat na ano yan. Yung mga class na kainan. Yan dyan sa loob. Ano? Tapos may view ka na ganyan, no? Wow! Ito pa, oh. Ayun, may ano. Inipit. Ihaw-ihaw. Ayan, oh. Ito, kakaiba mga probinsya, oh. Ayan. Parang ano, yun, oh. Mga sinaunang sasakyan. Pero, ganda ng lugar na to, oh. Pwede kayong mag-date dito ng jowa mo mga kaprobinsya. Kung may jowa ka, yan o. Maglagay kayo dyan ng upuan, mesa o. Timpla kayo ng kape, wow. Ayun o, kagaya ng dalawang yan o. Shoutout sa inyo mga prad. Tinito. Sarap dito mga kaprobinsya. Kung dito nga lang talaga ako nakatira. Ayan o. Wow, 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 wow. Tapos ang sarap pa na makita yun ano. Yung sunset. Tapos yung pagmasdan yan. Yun lang natin makita ng gusto dahil may ulap. Ayan o. Dito lang yan sa Candelaria Bypass Road. Tapos dito, ano naman to dito? Ano? Girasulas. Ano? Girasulas Resort. Ayan, pispan ba yan dyan? Parang nilagyan lang nila ng tubig, parang palayan. Yun! Mga baka. Mga ganitong lugar yung pangarap ko pagtanda ko mga kaprobinsya, no? Yan, mga ganito. Pag gusto mo na ng mga pang-retirement na ano, na kontento ka na sa buhay. Gusto mo na lang na simple lang. Yan, ganito. Ganito yung gusto ko. Yan. Parang ang aliwala sa paningin mo. So, may mga ano din dito. Kainan. Pero, di ba, napakabilis ng biyahe natin, mga probinsya. Diyan na yun, malapit na. Tsaka na yun dyan sa may unahan. At hindi lang napabilis yung ating biyahe. Nakakita pa tayo ng napakagandang view. Diba? Yan yung para sa akin, ito yung isa sa pinakadabis na bypass road. Bukod na napabilis yung biyahe mo, nakaiwas ka sa heavy na traffic.
ay mayroon ka pang bonus na napakagandang mga views. At yan, ayan na mga kaprobinsya, papunta na ng Chao yan pagka kumaliwa tayo. Pa kanan naman ay papasok ng bayan ng Candelaria, papuntang Lucena. Yan. At yan mga kaprobinsya, hanggang dito na lang siguro yung ating vlog. At medyo madilim na rin, hindi na rin natin makikita masyado yung ating mga view sa kalsada. At kung hindi ka pa nakasubscribe mga kaprobinsya, mag-subscribe ka na nang sa ganoon na ay palagi kang update sa ating mga video o ang mga kaganapan dito sa ating YouTube channel. Siyempre, palike and share na rin ng ating video mga kaprobinsya. At yun, maraming salamat mga kaprobinsya. Hanggang sa muli!